Ang kiniyang balaon ni Attorney Mark Tolentino. Karong buddaga na nasa linya si Attorney Mark Tolentino. Good morning, Attorney. Happy weekend. May buntag kasama Ramilo itong mga soaking tigpaminaw sa RMNDX BC Butuan. Kini iniubos na higala si Kuya Mark Tolentino. Kumusta naman ang Metro Manila karong mga panahon na Attorney Mark? So far, so good ta karon. So, in fact, I'm helping the government now in my private capacity. So, natay gitabangan karon. Mm-hmm. Hopefully, it will be completed by next week. Ah, okay. So, katunang kay gadon nga posisyon, attorney? Isa ta sa abogado niya karon na nag-arrange sa opisina niya karon. So, with the help of the, with the instruction of the Office of the Executive Secretary, muna itong gitabangan karon. Asang office sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation, Attorney Papa? Sa Malacanang. Malacanang mismo. Sa Malacanang mismo? Sa suod sa Malacanang, with doon sa opisina ni Presidente. Ah, okay. So, ang pag-abogado ni Gadon, ay yung disbarment, dili makapekto sa iyang pagka-cabinet member? Hindi na makapekto. Kay as long as you have the trust and confidence of the President, in fact, he enjoys the trust and confidence iyan ng opisina doon sa Presidente. So kay ang plano sa ni Secretary Gadon idool ang kato ang BBM administration sa mga katauhan. Okay. Labi na tong ni tabang sa election dahil kay 31 million munang plano gaya nato na I suggest na mabutang ang opisina si Secretary Larga doon mismo sa Butuan City. Ah, okay. Yung plano unta sa Davao but akong gihunghungan ibutan na sa Butuan para mas dali. So basin ma-approve sa Butuan. Ah, okay. So nagsugod na no sa iyang trabaho. Anyway, attorney, diri na ta kay natay mga bisita karong buntaga. Una sa kining issue sa I'm sure nakakita ka sa video ani ni drag queen katong performer nga nagyaga-yaga sa simbahang Katoliko sa dihang iyang gi-perform sa usa ka bar man siguro to ang ama namin ama namo nga giusab niya ang gi-remix niya medyo may pagkapaspas na gasuot pa gid siya og costume nga pare-pareha sa Black Nazarene. Pag blasphemy daw to Attorney Mark. Ang kato siya, of course, namatay gitawag freedom of press, freedom of expression. Okay. So, muna iyang dipinsa. But don't forget, natay gitawag na kanang disrespect to the religious feelings. So, kung makaguba na o makadaot na sa itong religious feelings, sa example, you are very faithful Catholic, tapos na yung mga inadto ng mga kanta, so you can file a case. You have a legal basis to file a case. Kaya nang itawag, kay picto sa imong feelings murag ni mo na insultuhan na insulto ka isip usa ka Katoliko usa isip usa ka Kristiyano. Yes, you can file a case, pero of course ang depensa niya naman art, freedom of press, freedom of expression and art or mana siya. Pero katong sa revised penal code man kuno na no kanang a crime nga nag-offend ka sa usa ka religious feelings, pero dapat kuno ang commission sa maong supposed crime is naasulod sa simbahan within the church. Example daw, magguba kag crucifix, that's blasphemy, i-offend mo ang religious feelings. Pero dapat mamahimo siyang criminal kung within sa church na itabo. Pero kining sa bayot or sa katong maong drag queen performance, gawas man sa simbahan, attorney. Unsa man ang gitawag na simbahan? Is the church the building or the church a grupo sa mga tauhan? Okay. Ato man ang explain magud sa mga Ramil na unsa man ang gitawag church? Ang church ba kada bang building na diha ta nagampo? Okay. Mo ang church or ang katauhan mo ang church? So, muna ito i-garuhod ka sa Marmel. Yes, iyan ang dipinsa. But of course, nasa dipinsa na ang church magod under the law, huwag mag i-definisyon na building na. Pwede mo na siya isa ka, example, na may mga reliyon na walay building. At nag-politics sa barangay hall, diya sila nagampo. So, is it considered pwede sila magbinastos diya kay barangay hall? So, atong garuhod, unsa nang itawag church? Is it a building itself? Or a group of people na ampo. Ampo sa usa ka sa ilang ilang gituhuan na Ginoo. Kaysa balaod, balay alampuan, no? Pero wa gi-define dito unsa ning balay nga alampuan. Church, balay alampuan. Una kita og balay alampuan. Road kayo.
o broad makena. So yes, ang ginsay makakuan mo hindi mo palugaso, but it's a matter of defense niya na, na freedom of press, freedom of religion, or kailangan itawag na, di man na balay ang puan kung di sa bar man tayo. Bar to? So, mo nang muna yung dipinsa. Okay. Pero ang katong reklamo, ang katang itawag balay ang puan, unsa na siya? Is it the building na katong gi, ang tag-iya ang simbahan? How about katong mga reliyon na way mga building? Okay. Nag-pretty like barangay hall. Nag-pretty dia sa gymnasium. Is it considered pwede ba na bastusun kaya di na siya matawag na balay ang puanan? Sa muna is a matter of defense and argument dito na sa korte na ito na depensa on. Kanang insulto ni mong pare, yagayagaan mo ang pare samta nagbisa, is that a crime, attorney? Offending ang, religious feelings? Ang pare, kung nakigibastos ni mo siya, di man ingon kay pare siya, kung bisan pag bisakin siya sa tao, basta imong bastoson ang isang katao, yes, nakilayibil, nakikitawag, pwede ka mo parang kaso kung bastosunin mo sa katao, mapare man na siya o dili. Okay. So, mo nang, ganit, nag-react ang mga ubang senador, ano, no? Nga kahimuan sa Osaka performer nga murag yaga-yaga. Don't forget kasi sa Marmel, ang ganang itawag religious freedom or kanang freedom of press or freedom of expression, di man na siya matawag na absolute. Na yung mga limitasyon. Oh, na yung limitasyon na, na to the extent na di ka mo, mo makabastos o sa katao. Bisa ganun ka nang itawag freedom of press, yan ang libel law. Okay. Ang libel law is actually limitation na siya sa imong freedom to express, freedom to talk. Yes, the right to talk, you have the right to express against grievances sa atong panggobyerno, but not to the extent na imong gubon ang usa ka tawo, ang iyang ang reputasyon sa usa ka tawo. So na yung limitasyon, dili absolute. Ang freedom sama sa freedom of expression o sa art, no? Pero asa ra tama nang atong freedom ana kung magisgot og art? Asa ra tama nang atong freedom? Ang kana bagong art ka sa Marmel, example mo, mag-drawing ka. Mag-drawing ka, it's like a right to believe. Right to believe is absolute. Okay. Di na dapat kontrahon sa gobyerno sa iyong pagtuo. Buot pa sabot kung nagtuo ka na way Ginoo, imo nang katungod. Katungod nimo. Freedom of religion. Nagtuo ka na kanang bukid mo imong Ginoo, imo nang katungod. Absolute ang right to believe. Right to art is also an absolute. Pero kung mohimo na kag butang nang maka-epictos lain tao, for example, right to religion, right to believe, imo nang katungod, pero imong gi-exercise nang imong religious freedom na to maka-epictos lain tao, pwede na siya i-regulate sa itong pang-gobyerno. Ah, okay. So, delegated absolute ang itong tagsa-tagsa ka mga katungod. Although... ang pagtuo, pagtuo, absolute. Okay. Right na to believe. Absolute na right na siya. Pero kung to exercise such belief, nananay limitation ang itong pang-gobyerno. Labi na yung maligsan kung naakay nayatakan, no? Noon na siya. Okay. Salamat sa maong mga katinawa na to remark tuloy sa itong programang Kiniambalaod. Sa inyo na yung mga tawag, no? Kaya basin na mag-cut ang atong line. Protex, katurang naandan ninyo ng mga hotline, 0920-825-4257. Pero sa tawag, kung pwede, sa 0946-561-1559. 0946-561-1559. 0946-561-1559. Natay bisita karon tay, no, pakipindot sa red button para musiga siya. Good morning, tay. Good morning po. Pangalan ni mo, tay? Rinolfo Casio. Rinolfo Casio. Attorney, si Sir Rinolfo Casio doon ay tituladong luna, attorney. Pilaka hektar to, tay? 1.8 hektar titulado. Titulado sa imo sa imong kuan, no? Sa imong manghod. Sa imong manghod. Ikaw lang nagani kay dili kani imong manghod. So titulado siyang manghod. Murag siya lay ni ani attorney. Tapos gigamit ang maong pila ka square meters ang gigamit sa 5,000 gobyerno, kanang gigamit sa gobyerno. 5,000 square meters. 5,000 square meters ang nakuha attorney kay gihimong Daik. Daik. Kisay ga pahimog Daik ang niya? DPWH. Kay flood control murag flood control project attorney kay ang iyang yuta na adaplin sa pa, no? Oh. Unya nakankan. So gib riprapan dayon na ay nakuha nga 5,000. Para nga dito himo ng flood control. Ang pangutana karon attorney murag easement, no?
River easement ba? Ay, na river easement ana, pero ang river easement wa mo nila mo gi kanan sa kapan. Mo gi repro pa nila? Dili. Dili. Ang titulado gi yuta nang mo. Ang titulo titulado. So attorney, nangutani mi siya kwan taga DPWH, di na daw ni cover sa Byronon, why compensation eh? Kaya lang gitawag bagod na gitawag eminent domain. Atong kahuning usan ng eminent domain. Okay. Ang eminent domain, kung kuo sa gobyerno ang usa ka butang na private, basta for public use, there must be payment of just compensation. Okay. But na limitation ang just compensation kasama may lamang na gitawag easement. So atong klaruhon na dito kung na certain portion siya ang property na under easement sa... So, di gina siya mabayadan. Bayaran, oh. Pero katong property na wala na nakabert sa easement, mo na pwede bayadan. Ah, okay. So, bayadan, ang mag-vote, ang gobyerno may mag-vote kung pila. Mm. But of course, you can negotiate. Mm. O di maka-negotiate, mo na ito matawag na expropriation proceeding. Pero kung kaya i-negotiate, manegotiate na diha. Pero unsa ingon sa taga-DPWH, sir? Microphone. Ang ingon sa taga-DPWH, mukuhan sila kaning... Munsa? Mukuha? Dili, mudaik sila. Muhimog daik? O, mabuhat sila daik. Wai kunoy karsada. Wai karsada? O, kakaroon, nabuhat na daik. O. Natunuber na nila, may karsada. Kaya nagkuhan sila sa unahan. Kaya bali, nagsumpay. Ah, so na sila ongoing project sa unahan? O. So, gihimong karsada nila ron? O. Sa kinsa nga kontraktor? Si, kuhan? Advil? O, sa Advil. Advil. Mahinay mo to. O. So, ang easement mo'y wala gitrabaho? Oo, wala gikon. Mikuha sila og pila ka square meters ka? 25 meters. Vertical. Vertical. Oh, horizontal 150. Attorney, unsa yang pwedeng kuha ni? Ang katulay yuta o katong daan day gising gihimog temporary na dala na siya. Temporary. Oh, temporary. Oh, kung temporary na daan na, bisa di ba na pwede na gamitin kay private man na. Okay. So at least pupliti man sila. Labing tong magpapliti daw ka. Dapat kasama sa budget na sa DPWH na katong dala na temporary na gamitin, nagayad smart pliti. Oh, pwede ka magpapliti daw na, sir. Oh, mauli gani ingon ni ko ang ining sa adpil nga kun engineer na magkuan lang kuno road toll. Road toll, road toll. Oh. Na karon sige sige agi. Unsa man ang pagkuan nga ang yuta sige migbuhis. Oh. Ya, sige mig. So mga kag abang sa ila. Toll fee kada agi. Pila ka dump truck magagian sa ila? Ay, di lang ko kay magka 20 ka dump truck kay mag 20. Di lang ko 20 ka dump truck. Pwede sa mga yog abang ana attorney? Pwede mo na mga abang kay private man siya. Unsa pag identify sa amount? So, ang abang mag-o, depende na sa tagiya. Ah, depende na sa abang. Pangayo, ano mo? Ano ang abang na ang DPWH kay naman, apil mas budget na. Oo. Ang, kung mga good sir, ang inyong sa taga DPWH, pag uli nila kuno sa yuta, para ramatamnan, pagkakaroon na na, kuha na, gigamit lang yapon nila. O sa ingon sa DPWH? Na, ang, o sa mga na property na gamiton, gobyerno, o bisabag private, na dili ilaha, nag-i-depliti. Pwede ka mga i-depliti, sir. Kingagi mo na sa imong property. O gali, iningon sila nga, karon kay wa naman matam nila ninyo, ipa-annotate. Yung kung ano, ipa-annotate man mo. Ang yuta, naginahang lamig yuta. O sa'y meaning nga ng ipa-annotate, attorney? Ipa-annotate, na ay sa likod sa titulo, na nakasuwat dito na nga? Description kung example, gisangla, gipanitihan, naka-annotate na siya. So, man, ipa-record. O sa'y ipa-annotate daw, nga? Ang wa na magamit na, wa na matam ni. Ipa-annotate nga in favor sa gobyerno? Muna ginunate ni mo? Mau, yan ko. Hindi na pwede. Dili I think, mad-do mo sa DPWH sana sa regional office or mad-do mo dito kay Mautana mo pilihid na you're requesting na naging rental kay private property man na siya. Dapat na rental, sir, kay private man daw na name mo. Organic lagi kay ninyo. Dito po sa kuan kanang assessor, among gikuanan nga para ma-deductional sa among buhisanan, di man mo kuanan ang assessor. Kaya wak may kibali kuan sukod nga ilang interest dito. Muli na dapat titihan na. So, inyo nang kwanon. Inyo ginang barugan nga baningil mo og kanang gaagi sila. Bayad. Pila ka ha? Sa imong tanaw, pila inyo pa bayad sa toll fee sa kada dump truck? Pila ka dump truck kada adlaw? 20? Dihag yun. So, tag 50-50 kada dump truck? Depende na sa inyo. Ika mo, may tag-iya. Basta ato nino, legally, pwede manukot. Pwede manukot kay private man na. Hindi man na public. Gawas lang kung easement.
siya. Oh. Pila ba ka metro sang easement, attorney? River easement. Ay, di takagwa na kung hindi man sa usag na kung na river mo kasama ramin. Oh, naisukod na, no? Naisukod na siya. Ang just an engineering work. Mm. Pila easement dapat, sir? Sa ingon sa DP, WH. Ang gikan sa boundary, padung dito sa, kung hatag ang easement, 30 meters, padung sa pangpang. Asa ka namang... 30 meters. Oh. So, imo nang gihatag. Why question sa imo na? Wala mi kuan ana ug katulog mo ilang gidaykan kung kuan isment wala kay question. Ang imong question kining kana among kaugalingon yo ta nga nakuhaan mo ina gikuan na sa pagdayek nga kasada almost 5000 square meters. Oh, kana dako no nga ilang gibuhat ang dayek. Pero ang engineer na pangutana na to nakankan mangu daw na. So ang imong yuta mura gikaon sa baha ba tinuod na. Tinuod yun ang kusakuan. Nga natumpagan ng ayuta. Oh, nangatumpag. Murang ilang giriplapan. Para nga dili mo dako ang pahak. Mo ingon sa engineer. Nanawag man. Nanawag man ang engineer dere sa amo. Ako naman na sila giing na sa engineer. Engineer, human naman ang inyong project. Turn over naman ninyo sa DPWH. Tamna na naman karun. Oh, tamna ninyo? Wala naman tamna. Kiningon man siya nga. Di sa kinapaya mong extension nga kuan. Nga. Project. Kuan gyapon flood control gyapon ningon siya nga pwede og magrudtol lang mudha. Ah, rudtol lagi sakto to gingon rudtol paabangan lang. Abang karagi abang karagi sir na sir unsa man mo pagkuan ana nga magkuan sila. Oh, ato ang engineer ina nga mo advice abogado nga maghimo gyud kasulatan sa barangay nga magabang ang infill nga moagi sa inyong lote ana ra ha. Oh, inyong atoon sa barangay, ipatawag. Patawag ang Anfield. Ma-engineer. Okay, pwede naman ng 50 pesos. Oh. Ilang project. Dapat sila magbayad, ana. Mabayad ang Anfield, ana. Kaya ilang magagamit, kaya sila project sa unahan. Oh, hindi. Oh, mag-abang sila. Wa man kahay dalan dia. Nga, wala. So, murag sa inyo, yun mag-aging lote. So, ana ra sir, ha? Ingon si attorney, may right ka mo maningil. Mag-abang. Kaya inyo mana? Ang inyo mana, ha? Oh, sige. Okay, sige. Okay na ka? Okay na na. Basta kayo mula ang kuwanan. Oo. Oh, yeah, katong imong kuwan nito dito, okay? Ayaw na na. Ayaw na na. Isgutan na to. Ayaw na isgutan na. Ayaw na sa ato, sayuta. Ah, sayuta. Pero katong imo dito, di na? Di na, di na. Ah, okay. Kaya bunalan yung kalho sa imong misis yun. Sige. Ayaw yung kagsurti sa mga announcer. Katabihan kayong announcer. Oo. Oh, hindi pwede magsumbog sikrito sa announcer. Okay. Ha? Oh. Sige. Pwede sa pari na lang ka mag-confess, ha? Oo, oh, pwede. Sige, salamat, sir. Okay na ka? Oo. Oh, ganyan nga akong mag-con para malinawan ko sa... Oo, oh, pwede ka. Pwede mo. Banukot, kiniagi mo sa inyong yuta. Listen, pod. Sila sa ang mga kontraktor na nakikita niya, niya kamong giagian, may kita, di magsilbi na. Mugani lang. Sige lang. Everybody happy. Everybody happy. Sige lang, may sila yung sinalubulaan. Oh, sila yung sigagi. Oh, mabayad ang adfila na kay mga lihitimo mo na sila ng mga negosyante. Di po na, ang tagiya na, di po gusto na ganang pamintaha. No, kay, kuan, walay libog ang tagiya na, di na gusto mamintaha po. Pero ang engineer lang siguro, wag ayog explain. Sige. Sige. Oh, okay ha? Oh. Katong lain nga problema, okay na to. Okay. Di ta magsaba to. Di na. Oh, sige. Okay na. Oh, okay na. Okay na po yung lain. Na, ah. Karon og patawag na ko sila di mo okay sa pagko sa renta. Pag dili ipatawag katong di mo okay sa renta. Ato sa barangay. Sa barangay nila. Oh, sa barangay daw i-settle. Patawag pasumunan. Nga dapat mag-abang gid sila kay agi mo sa inyong yuta. Okay? Okay. Sige, salamat kayo. Okay. Basta ikaw bahala ha. Oh. Wala gid toy isigutan na to. Katong lain nga kuan nimo dito problema. Ah, di na. Di na. Na. Okay. Basta sige. Ako lang nga makahatag sila ng renta kay para ang buhisan na namo. Buhisan. Mo ra gid lang. Okay. Tapos ang kaso. Oh, sige. Ah, thank you. Okay. Case solved na imo. Okay. Oh, sige, naduk-duk ka lang ni Judge. Straight to the point. Yan ang gusto ko. Salamat. Straight to the point. Naapod tayo laing bisita, no? Sa gawas, attorney. Yuta, gaya po ni attorney. Nga naman yung butuan nga. Yutaan yun yung taga-butuan, attorney, no?
puro yuta ng quandary. Wala itong layo ho na yun. Sila ang ido sa yuta. Naman sa kabaw na ng yuta. Usahay, liability na, di na asset. Dili, oh, tama. Labi na ka ng mga yuta na di mo hatag na mo kwarta. Gasto pagkagbuhis. Gasto pagbintain. Oh, di siya asset. Liability siya. Awayan pa ninyo. Atong layo ho na na di tanan sa tanan panahon ng yuta, mga real property asset. Okay. Sometimes it is also a liability. Okay. Kining bisita na to karon to ni mga miyembro ni sa homeowners, no? Ali ma'am, no? Upat ni sila kabuok dire sa atong Attorney Mark Tolentino Law Office Extension Office Armen. Dire mo ma'am, tagsa mo. Katong atong may mapangutana. Dire ikaw sir. Dire po ka. Kamo imo tubag sa pangutana, no? Kisa may tubag sa inyo, ma'am? Ah, sige. Una si ma'am, no? Ah, okay ma'am, good morning, no? Pakisuot na lang sa headphone para madungog ninyo si Attorney Mark. Ma'am, kana ma'am? Kanang headset? Headset ma'am? Kana? Okay, sige, kana ha? Okay, isulti ang inyong pangutana kay Attorney Mark Tolentino. Pinduta lang ang red button. Sige ma'am. Taga-kuan ni Attorney, taga-duungan. Sige, good morning ma'am. Ah, pinduta ang pula. Dol-dol ang baba sa microphone ha? Sige, go. Good morning, Attorney Tolentino, sir. Oh, yeah. So, sa iyo problema? Ang among concern siya sa among association, sa among neighborhood association. Concern siya sa bahin sa among lupa nga gihataga na mi og certificate of donation sa Butuan Rotary Child Assistance Program, Christian Children's Fund sa Duungan, Butuan City. Kani sir, ang among title, gifailan siya og affidavit of loss. Tapos lately lang na ang title kitara. Ang oo, naara ang title naa sa among president sa homeowners nga girecognize siya as president of homeowners, pero ang among homeowners dili Rotary Village, but before ang recognize is Butuan Christian Neighborhood Association. It was even ang may pirma sa affidavit of loss, kinsa man? Si Dr. De Jesus. Kinsa ba siya? Yes, sir, ang project manager sa amo ang Bali NGO mo kuno attorney. NGO. Ang Children's United Nations Children's Fund naghatag og lote attorney sa ilang mga beneficiary. Tapos paghatag na ID of donation ma'am, no? Certificate of donation. Then naa ang mga lista ninyo mga beneficiary. Oo, sir. Dayon ni suod ning usa ka homeowners nga sama ra gyapon sa inyong dol sa inyong yuta. Ay, sir. Okay. Isa si Mr. Saga nga na-recognize as grassroots parent. Dinidala siya sa among association for almost 33 years already until now. Siya gihapon ang nagdala. Dayon, lately, tungod sa mga cases na yung mga complain, nahimo niyang attachment ang among mother title sa trespasser nga case. Girecognize siya sa court. Gitatakan siya Annex D. And then nakita na mo nga mother title gid siya namo, gipa-check na mo sa assessor's office ang mga technical description. But only the true copy nga we have amo. Pero ang pangutana attorney is kaning attachment na mo sa trespasser nga case nga acceptable sa court, pwede ni namo siya mahimo magamit attorney, since ni clear man siya nga si doctor nga nawala ang title namo sa affidavit of loss, ni-declare siya nga nawala, and then karon lately na aliay sa iyang mga kamot. But before, si doctor sabot pa sabot, karoon niya, ang kanang doctor na imugiging ipanganlan, nag-execute siya ang affidavit of loss. Oo, attorney. Pero, nag-file sa siya ang reconstitution of title. Ah, yes. So, sabot pa sabot, nangilad siya, kaya na-execute siya ang affidavit of loss, na nawa ang titulo, pero naadya sa iha ang titulo. Okay. Diba? Sabot pa sabot, ang katong affidavit of loss, void to. Void. Pike to. Pike. Ilad to. Ilad to. So, kung na'y decision ng korte na mag-issue ng bagong na titulo, muad to most korte, mag-file mong affidavit or manifestation, atas din yung affidavit. Ang nakasuwat dito, manifestation ng kanang affidavit of loss na gi-issue ng doktor na mong ipanganlan, illegal na, illegal, ilad na. Kaya ang tinuod, ang titulo, naaraday gihapon sa iya. Ay, attorney, excuse me, ang titulo is naanak ang Mr. Anisito Saga.
Presidente sa homeowners. Naasa presidente sa homeowners ato ni. Mauligin na na kung na-execute tong si Dr. na affidavit of loss, mag-submit mo dito sa korte o manifestation at sa affidavit na ang titulo na aday ni Mr. Saga. So, pwede, nabuhatan na, bagong titulo, ma'am, no? Lately, sir. Nabuhatan? Oo, sa iyahan na. Sa, iyahan sa pangalan na ni Rotary Village. Sa homeowners na ni Saga. Oo, yes, sir. So, nabalhin ang titulo? Oo, yes. From Butuan Rotary? From Butuan Christian. Christian. As Neighborhood Association. To? Butuan Rotary Child Assistance Program. O, nabalhin sa lakin nga homeowners attorney. O, katong na, nabalhin to siya, kinag-issue ang order ang court, nawa itong titulo na, in fact, na Armand D.I. So, na-reconstitute? So, mag-file dapat mo og motion o mag-file mo petition for the cancellation of title on the ground na ang katong titulo nag-issue, void. Illegal to, void to, kay may di man tinood na nanawala ang titulo. Ang titulo na Armand D.I. So ang ilang gamiton nga proof nga beneficiary sila ato is the deed of donation, attorney. Yes, the deed of donation. Naana, ma'am, nga document. Yes, sir. Nya, certificate of donations. Oh, certificate of donations. Naagin niyo mga pangalan. Oo, yes. So mo na proseso, ingon sa attorney. Proseso. Na so, may listing na noted and verified sa among mga staff og si ni one of the notarians, si Dr. Gonzales and si Sir Usin. Kisa nga Dr. Gonzales? Medical staff sa Santos, I think, sir. Si Dr. Rene Gonzales. Ah, o, kanang secretary sa Rotary. Internist diya, no? Internist sa Guan. Si Santos. Okay. So, muna ilang buhaton na attorney, no? Doon ay chansa. Kini ilang chansa na mag-claim order sa court, mag-file mag motion for the annulment of the title. Okay. On the ground na ang katong decision sa korte, dito tinuod kay ang ilang gibasihan katong affidavit of loss. So man, yeah, naara. Katong affidavit of loss, ilad ba nito, di ba ito tinood? Okay. So pwede ipa-cancel ito na decision sa korte. Okay. Mauna yung pinaka-speedy, attorney. Mauna siya ba? Pinaka-speedy. Pero need ninyo mag-duolog lawyer, ma'am, no? Okay. Mag-amot-amot na lang mo. Mangita mo lawyer nga barato-barato para mo imuhimo sa inyo mga affidavit. Attorney, di ba? Dapat mag-duolog yun sila lawyer, attorney. Mo prepare, no? Sa ilang mga petition? Hindi tas lang dibugado na dili brato-brato kung dili may laki. Ah, may laki, o. Like sa imo, attorney. Pwede, pwede. Ilaw di lang. Kung ano mga amigo, nagkaman na diha. Pwede mo duol, ma'am. Pero, kung mangita lang yun, medyo affordable nga lawyer, ma'am. Kailisod ni, o duwalay abogado nga muhikay. Kay, kuan man eh. Na naman yung decision sa court, nga questiono na to, questiono ninyo. So kinahanglan gid siya maayo pon nga lawyer. Okay, na push na man gud siya attorney na nasa ROD pero ang pero pwede niyo question na. Cancellation of ninyo, title. So buto sa buto ka sa Marmel, ang kaning annulment magud di ano siya kasal. Dili lang. Pwede sa dipa-annulled ang titulo. Ang titulo. Annulment of title ni. Okay. Annulment. Annulment of title. Okay. So okay, ma'am. Unsa pa ipangutana nimo? Attorney, another concern, attorney, related gihapon sa title, attorney. Lately lang, attorney, okay ba na si attorney nga ang among title gi-exan ang Butuan Rotary Child Assistance Program, attorney niya. So, mo gi-appeal? Oh, wala, Mr. Ramel. Wala sila gi-appeal, attorney. Yung subdivision plan as to occupancy and ownership. Wala mi niya gi-recognize. So, di, pwede na. Kaya ka mo mag-original nga beneficiary. Wala gina na, katong titulo, na ilang gibasihan dapat mag-file mong cancellation of title. Cancellation. On the ground na katong na-issue to tungod sa affidavit of loss. Ang affidavit of loss di man tinuod. Naradi ay. So mo ito yung pagkita na naraman di ay. So mo ito siya na mo ito yung question. Okay. Okay. Salamat kayo attorney na at least nahayag-hayagan may insak. Pwede kayo, ma'am. Among concern. Diba sa kuhan mo ito yung giingon nga dapat doon ay pagkuhan ninyo na petition for cancellation. Gigi-kuhan po minimum. Nag-eskwila ba ako ni attorney? Estudyante man ko niya. Mag-estudyante po nun tanong. Mag-appeal sa ito. Minaw lang kasi kini ang balaon. Mura na tag-estudyante yan eh. Si nanay. RMN DXBC Law School. Law School on the air. On the air. Sige. Nay, ikaw na. Pakipindot sa pula nay ha. Kana. Sige. Sige problema mo nay. Sa nay. Sa hapo attorney. Sige problema. Uyab. Uyab nay. Kila edad nay. 73. Di na namanguyang na, no? 73. Si problema. Ang ako lang problema karon attorney, na, kung ano man lagi mi, naghikay-hikay na mi ug kaso,
pa. Na, related na sa imo ha? Oh, related. Ah, related na gyapon eh. Kay attorney. Oh. Usa man pud ko attorney ka membro sa CCF. Usa sad ka sa original beneficiary? Oo, kay. Pila ba edad nimo that time gi award na? Mga 35. 35. Mm. Ay, kay imong anak. Ay, imong anak. Aw karon? Dili. Ang imong anak mo beneficiary anak. Ang edad sa ako anak, mga 8 years old. Oh, pero ipangalan gina sa bata, no? Oh, mm, sa imong anak. Oh, ang ngalan karon sa amo kuan sa CCF, mm. Ang pangalan sa akong anak na kinamagwangan, okay. Na siya do'y sponsor. Siya, oh. Sponsored siya. Oh. Okay? Nahitabo ni anak attorney, may, pwede ba attorney ako lakbitan gamay ang original? Sige. Mm. Sige, sige. Bata yun. Sa nahitabo ni anak attorney, wala na mo damha na masunog mi entero purok utso ongyo. Aha. Katong 1984. Okay. Hmm. Pagkahuman, lagi kay naaman mi asosasyon, apilman ko, ang taga primitodis, naghatag og kwan, sumbungad to sa Manila, sa Richmond, na pwede ba mahatagan og yuta ang mga homeless nga to siya nasunugan na murag waluro man tingali mito kapamilya. Okay. Motong gidawat man sa Richmond, motong nagpalit og yuta mo ng 5.1 hectares na naa sa duungan. Tapad ra sa kanan sa ila ha? Amo gyud. Kami. Akamo, kauban mo. Kauban man ni. Oh. Pagka human ni ana attorney, gihatag na sa amo sa kuan? Richmond. Oh, sa Richmond. Ang kamita na na pila tumi ka gatos ka membro, gipapili mi asaan amo priority. Mag-housing ba mi? Mag-education ba mi? Mag-IGP ba mi? O kung sa patukuban nga gikuan sa taga primitodes. Okay. Na usaman ako attorney na wag ko yuta na nagpuyo diri sa Butuan sa kadugay na panahon. Usag yun ko na nagpaluyo o education o housing. Okay. Na kay giukihan man sa taga CCF o taga primitodes na pwede ko education o housing. Housing. Mm. Okay na to, na taga-anam yun. Pagkatapos to, wala sa mga kadugayunan na panahon, kaning nagunit sa amo karong titulo na kunuhay gihatag ni Dr. De Jesus, isip siya project manager sa CCF, ang gihatagan po niya o gibinlan niya sa titulo kay namatay naman siya, iagisalig kan Anisito Saga, isip maoy presidente na mo sa una sa Dayon. Sa CCF. Dayon. Unang naglibog ko kay sa kadugay na namo adto-adto dito, nakadungog naman kong istorya, nagiang ko na ni Saga ang among yuta. Nadungog naman ka ni mo? Wa magi kay dokumento? Wala. Kinaan naman sa among presidente. Oh. Matong, ako, nagsabot-sabot ni ng mga indigent na pwede ta mag-amot-amot aron makakita tag-attorney. Okay. Una, hantod ka ron. Oh. Pagka, tapos, kanang amo, usag yun na nasakitan ko, kanang amo gibuhat na landmark na iya naman mi gi pormiro gi kasuhan mi sa iya anak na kuan daw mi criminal case unang lang kung anong na criminal case man ta na ato man na yuta isip nagbuhat mi landmark kay buhat pa na mo og mga pangalan sa mga membro sa mga bata na nasa CCF o signboard oh tong nagatubang na po na mo dito tong okay man ang amo put abogado sa PAO. Ah, sa PAO. Na dismiss ang kaso, sibiluwas ni, nadili na mi ma preso. Okay. Mutong sa pagkakaroon, lagi naman po nang ilagibuhat sa attorney na dili man na sila mga membro sa CCF. Ang amo lang ikahiubos, malakbit na mo ang amo kapitan. Kay Kapitan Enriquez sa Dungungan. Nga naman si kapitan? Kay Guapo? Guapo, si kapitan? Guapo pagkahuman attorney, no, sumbong ni kang kapitan. Na, nga naman na sila na nag-unwitting shade na dapat sa tanang katawahan, ilang man gipayag-payagan kay buhatan o tindahan. Di, nasumbong ni kang kapitan. Kapitan. Okay, giatubang ni sa duha katao na naghadlok sa amo na mauni-mauna lagi. Mutong atubang ni kang kapitan. Pag atubang na mo kang kapitan, no, kuan ni attorney na nga naman na dili man na bubong dapat pero ang sulti ni kapitan, naingon manggod siya na
o sige, hataga nato na sila og pila ka higayon, isa ba ka bulan tunga, duha ba ka bulan tunga, o tulo ka bulan tunga. Na, siyempre, kami na naghangyo. Nalipay. O, no. Nalipay mi, pagkatapos, kay no suggest naman siya, attorney na, kuan kaning isa lang kabulan tunga hantod na makarequire sila sa requirements kay wa man sila yung mga requirements na nagtukod sila diha mao ni mao na pagkahuman pirma mi na nakasabot nami na o sige pag abot sa isa kabulan tunga mukuan mo sa inyong requirements na na kakuan na mo lukat na mo di okay ra paabot mi isa kasabutan na mo. Usa si ika number 2 si kapitan nagsulti na kung dili sila maka kuan sa requirement pwede ipaguba. Okay. Usa pud diha na what suggest pud siya sa ikaduha na kung dili sila moguba usa siya magpaguba. O di mo na ni an ako lang kay hantud karon. Wala naguba. Wala naguba pagkatapos ang kami yun na concern mi sa among yuta nagbuhat pud mi attorney og no trespassing. Pagbuhat na mo og no trespassing, ang katong mga tao na tao man yun na ni Saga kay ang nag-una ni Ana murag pareho man silang apelido tiska tong isa. Okay. Murag, sige, basta ko sila na eh. Edagan patagwan. Ang isa ka tao direct to the point. Apil. Mula dito. Muna, ang pangutana na. Ang pangutana na ako, attorney. Nganong wala mang guba sa amo? Kapitan ni Enriquez na usaw man siya sa kasabutan. Okay, balikan na to si Kapitan dito. Atuin ninyo si Kapitan na ang trabaho ni Kapitan, atong taro ni, yung di mo na huwis si Kapitan. Ang trabaho ni Kapitan, taga-husay sa inyo. Maugani. Kung di mo mahusay, ang trabaho si Kapitan, mag-issue lang siya through the loophole, mag-issue lang siya si certificate to file action. Ang inyong ibuhatong ito ang isulti, mag-file mo o cancellation or annulment of that title on the ground na ang basis na ito na titulo, dili tinuod. Kanaan na yun, no? Medyo komplikado. Medyo komplikado na yung problema because sa kalugay na po kayo. Maulagin. Okay, sige. Kato lang ha, ang advice ni Attorney Mark. Sige. Nya katong sa sulti sa kasabutan balikis kapitan ito wa man to manikap mao gani usap pud na balikan na mo leksyon ra ba kap katong miagi adlaw nagpakuan siya kaning nagpa-asimbliya nagpa, dito na sa Cabel Court dayon, sa balay ni Saga dayon pagka humanto murag wala man niya pagtubag sa amo presidente na bahin lagi niya ng deed of nation kaya manggiskutan na mukuan siya sa karsada na naamay lubi sa amo presidente sa front yun sa sige nai sa another kuan na po nanay ha kay medyo taas-taas ng inyong kuan para makumunit atong uban ha sige basta mauna itong pinaka advice ni attorney pwede mo maka-file ato o cancellation okay doon ay nakita niyong dimayo nga proseso okay ma'am okay na okay okay sige salamat kayo. Radyo Manamil, usapod ko ka naminaw ni Attorney Mark Tolentino ang akong pangutana na regarding ni Siyuta gihapon. Siyuta, o oh, grabe ni. Na ako'y pangutana regarding Siyuta, among lulo, deklarasyon pa na 1977. Namatay akong lulo 1979, nakapaingon naman sa laing pangalan o nagprinda og, sa bangko. Human 1991 na CARP na check na mo ang DAR o DNR wala man ang pangalan sa tao nga nagprenda karon gikan 1991 until now nasubasta sa munisipyo wa kabalong akong mga uyuan o giyaan unsa may among buhaton denay tao sa area ang among gifiler og kaso kawat kay gigunita nila leasehold contract kay lagi daw CARP unsa ay among buhaton ani Attorney Mark. So ang yuta gikan na si imong lulo kung giutang tinana mo deklarasyon na ang pag-utang mag-usap sa kabangko, di ba bangko ang utang? Oo. Di ba na siya basta-basta makuha sa bangko ng imong titulo? Okay? Nanigitawag, i-auction na siya, i-auction. So, hatayang mong chance na mubayad mo, kung di mo bayad, kuha na sa bangko ang ang titulo or bisang tax deck na may usay, tax deck lang. Mahatagan mo og chance na bayadan ang iyong utang. Kung di mabayadan ang utang after a certain period, munang itaw ma-perfect na ang ownership sa bangko. Muna siya proseso. Sabot pa sabot, bisan pag ang imong lulo ang tagiya, kung naiutang na, pwede kita ma-embargo kung di mabayadan ang utang. Ah, okay. So, salamat, no?
Doon ay hitabo, no? Sa Pikas Bahin, Buna Torne, doon ay hitabo ka sa Miaging Adlaw. Doon ay bao-bao nga dipasero na Torne, no? Ang Badya bao-bao, wapan ni tagaig franchise sa LGU Butuan. Pero sige, pamasahero, daghan man silang pamasahero ay, doon ay uban gipang tugutan nga makapamasahero, ang uban pagadakpon sa taga-LTTE mo. So, nag-checkpoint karon ang LTTE mo somewhere in the vicinity of Maon. So, nag-check, nag-dilipot yung checkpoint yun nga kanang na-signboard, kaya muna nag-atang lang ba ang taga-LTTE mo, kining traffic enforcer sa LGU Butuan. Pag kakita sa driver nga na-ay taga-LTTE mo, ni balik para maglikay sa nagbarog, nagharang LTTE mo. So, pagbalik karon na may sakyan ng LTTE mo, gilakag. So, gawa sa Maon, lakag sila agi sa diversion road. Pag-abot sa diversion road, allegedly, attorney, gibanggaan sa LTTE mo ang badya ngawa ni Hunong na balintuad in town, apil ang upat ka pasahero. Ang pangutan na karon attorney, sakto ba? Doon na ba legal basis ang pagbangga? Gidumbol sa LTTE mo ang midagan nga badya na tuwad in town ang upat ka mga pasahero apil? Og way katungod. Ah, okay, sige. Katungod sige daw ato ni. Asa ang LTF sa? LTTMO, Land Transportation Traffic Management Office, LTTMO. Nay katungod sila mo dako po, asli katungod mo bangga. Okay. Di ba, mo na siya very basic man siya. Mm-hmm. Kaya kung ibangga niyo sa katao, but pa sa both, you exceed your authority. Sobra ra. Pagmamalabis. Sobra mo authority. If you exceed your authority or discretion, abuse of authority na tawag na. Abuse of authority. Oh, abuse of authority na. Kay, yes, you have the right to dakop kay mga wala yung mga kisa, wala yung mga permit, right? Na ninyo to dakop. Yeah. Kay kamo may nag-issue permit. Okay. Ang City Hall may nag-issue permit. To dakop. Pero, pero nag-pusilba. Okay. Gitag authority to carry firearm. Okay. Pero wala ka gitag authority na mumusil. Aha. Oh, ano lang, very basic. Kani siya, kaning LT, sana, si tama LTTE mo. Land LTTE Transportation mo, Traffic Management Office sa LGU Butuan. Na authority, mudakop, kanang way mga permit. Okay. Or way authority ng bubangga. Mm-hmm. In fact, wa asli authority ng maresto. Ang ilang authority, katawin ang mga, anong sa tawag na, i-hold yung mga sakinan. I-hold. I-impound. I-impound din na. Oh. Or ipaundangon, padaugon itong mga pasahero. Pero why katungkol sila na ubangga? Kaya pag ibanggaon lang sa katao, they already exceeded the authority. If you exceed your authority, ang tao ka na sa balaod, abuse. Abusado ka na na pag-official sa gobyerno. Abusado ng mga traffic enforcers. Duhara ba ni attorney? So, gobyerno man na sila. I don't know kung regular ni or job order contractual. So, sa may pwedeng kaso i-file sa gibanggaan? Number one, pwede sila tanggalon sa panerbisyo sa city government, depende sa discretion sa atong sa mayor sa Butuan. Okay. O kaganduha, kay abusado man sila, pwede na sila pailang kaso sa ombudsman or sa civil service. Kaya nga naman, sama sa usulti, kanang naki authority ang katong mga LT something na ni authority ng Budakop, pero wasli authority na bubangga sa mudagan sa ilang ginakop. Okay, so... ang pagbangga para niya natuwad gyud among badya apil ang mga pasahero violation gyud to, illegal gyud to. Illegal to ni buhat. Na si authority mo dako, pero wasti authority mo bangga. Pag ilang ibangga man gud, ni sobra na sila ng authority, abusado ng tawag ana. Pero ang lusot po nila, wa na matutuyuan ha, limbuan ra to kay nagdali-dali. Pwede sad mo deny sila no? Mas ang itawag na nasla authority mo nasla right mo deny. Pero tanaw man kung sa kung nagibanggaan ni mo. So kung ibangga ni mo kay tungod kay naay ni diretso lang hunong tong badya. Uy, madepensa na diskrasya lang pero kung inuyuan yung ibanggaan mo na gitawag ni they already exceeded the authority. So pwede sila ireklamo, no? Administrative pwede po criminal case attorney. Criminal case kung naay na samdan na diskresya, na igo ang mga kamot, na mixan kamay, amo na siya possible na mga kaso. Ba? I'm not saying na guilty gin sila kay kanina itong resulti, based lang. Gituyo o ligis. Lahi man ang na disgrasya pagligis o gituyo pagligis. Gituyo pagligis, they already exceeded the authority. But kung na disgrasya lang kay pagugod, kay nidagan mo itong badya, ihulog kalit, na nabanggaan, based on accident. So, nice na istorya. Abuso na no? Abuso sa authority. Abuso sa authority kung gituyo na giligsan tong badya. Ah, okay. Then,
balihon man po daw sa taga LTT mo kaso ang maong ni Dagan, disobedience daw, attorney. Unsa bay disobedience nga kaso? Bugat ba ni? Heinous crime ba ni or minor offense ni? Disobedience sa agent of a person in authority. Okay. So ano to pag explain na? Di man sila person on authority. Mm-hmm. Ang person on authority, ang police gani, di na person on authority, they are only agent of a person in authority. Ah, okay. Ang mga person on authority kanang mayor, mayor, congressman, mm. Abogado, apil abogado. Mm. Abogado. Mga kana mga opisyal sa gobyerno, they are person in authority. Mm-hmm. Police, mga kanang agent sa kanang sa city government, they are only agent of a person in authority. Ah, okay. So murag so, secondary lang sila, no? Oh, secondary na siya. When say agent of a person in authority, kailangan i-prove nato na nasli authority mm. sa ilang ibuhat. Oh, nasli ilang authority sa so, of a person in authority. Mm. Hindi ay just agent. Pero ang ilang basis sa pag-checkpoint-checkpoint is the ordinance lang. Nga doon na sila right to apprehend. O man ay gitawag order na diha mo mag-checkpoint ko tumos maon. Oh. Kasi ba't nabot mo gain barangay? Alahin na. That's they already exceeded their authority. Okay. So dapat kung mo file sila disobedience, i-prove nila nga ang ilang pag-checkpoint is legal. Legal, oh. Wala siya. Naaba sila letter order, naaba sila memorandum nga mag-checkpoint mo na sa maon. Oh, in the siya, absence of that order, attorney, pwede sila exceeded the authority. Pag if you exceed the authority, sabi ni saya pa, tawagan na abusado ka na government employee. Oh, so hinaot ha, mal-lecture ang taga-LTT mo, kining ilang gibuhat, may gani, iwa na nga matay itong upat, simba ko, nga ilang gilakag. Diba? Wala na sa kanina itong, by analogy mo kasama, kanina itong isulti analogy niya, yes. Common sense. Oh. Example, hatagan kag permit to carry o pusil. Ito lang kag permit to carry. Pero wala kag itag authority na mo patay tao. Mm. Permit to carry lang. Sige mo, so anong LTFMRB? Oh, LTT mo? Okay. Oh. So, dahaski pa nga. Basta LTLT. Example. Enforcer lang. Oh, enforcer. Ang authority nila is to enforce traffic rules. Oh, ordinance. Butuan City. Oh, ilabi na ordinance. To enforce city ordinance o Butuan. But nanay court or nanay order sa ilang chief na kuto mo barangay maon ha? Huwag mo ilabot yung speakers barangay. Except kung i-appel itong speakers barangay. Ang pag-checkpoint ba? To enforce city ordinance. Okay, oh. Kung, example, way mga permit, way mga lisensya, way mga, wala say, enforcing the city ordinance. Uh-huh. Pero was the authority na mangligis? Mangligis. Was the authority mamangga? Uh-huh. Kung ilan lang gibuhat, then tinuyuan pa. Abusado na. Abusado na siyang tawag. Mo-reflect na, no, sa kinatibukan po, yun sa ang, sa liderato sa Butuan. Yung yes, reflect na siya. Kay, they are agent of a person on authority. Mm. Ang ilang authority, gikan sa city ordinance. Gipasa ra, no? Gipasa. Mm. Kinsa may chief implementer of the city ordinance? The mayor itself. The mayor. Mm. So they are just himself. Agent of the city mayor. Oh, they are agent. So, oh, they are the agent of the city mayor. This lang, mayor. So dili sila pwede maka-charge of dishonesty at itong maong nga katong driver? Disobedience. This lang maka-charge of disobedience. Kaya they are not place, person in authority. They are not person in authority. They are just an agent of a person in authority. Grabe kayo ning balaod ato ni. Salamat aning mga enlightenment sa balaod. Ah, police. Kaya mo ni ang hinungdan sa kaabusado aning LTT mo because they believe that they are person on authority when in fact they are not. They are just agent. Oh, they are just agent. Kung agent na i-commission ato ni. Base hindi nga li tagadakop na si commission. Takabaw. Base na abot lang diba? Mga sweldo sila? Na sweldo. Nya every apprehension na sila share commission. Na sila. Commission de resibo or commission wala resibo? De resibo, attorney. In every apprehension, murag 30% ba na ila? Nila ko sure sa ordinansa. Tubot but in every apprehension, doon na sila ay commission, ana. I think kanan na ordinansa is unconstitutional. Nga naman, attorney. Example, kaya kuhan mo na siya, murag incentives. Di na incentive. Sa mga enforcer. Tawag, ana, unconstitutional na kasama Armin. Nga naman. I think i-review na nila sa mga konsyales Butuan. Okay, nga naman. Nga nung unconstitutional man na. Eh, kana na city ordinance, they encourage na madakop og mga violators. Violator, ilang encourage. Subject. Subot sa tagway sa pagitaagsa para so, makakwarta. So magamit para abuso. That is in violation of due process. Ah, okay. Violation of equal protection clause. Nga naman, ang balaod, it should be fair, it should be just, and it should be for common tao. Oh. Kana maguna balaod ka sa Maramil,
gi-encourage sila ang mga traffic enforcer na mandakop bisan ay commission. Mo na diya mo so dang abuso. Pluralis na nag sa Marmel. Ang kada mga traffic enforcer may bisag way sayop ang driver pangitaag sayop para maka-commission. Para makakwarta. Usahay commission di resibo, commission walay resibo. So but to sabot, that is unconstitutional. Pangwarta usahay. Pangwarta na, so I think this is my humble opinion. I think the city government or the city councilors council through the vice mayor should review that city ordinance because I believe that city ordinance is unconstitutional. Wala din na gi-practice gyud attorney ang pag-incentive, paghatag incentive sa mga maka-apprehend. Apprehend mag-uga sa Marmel. Kailangan ang the organization of all drivers ang balaod mag-uga sa Marmel. Yes. Natay gitawag presumption of constitutionality. Okay. Kuway mo question, sakto ang balaod. Sakto. Kuway mo question ng mga driver just butuan, sakto ng city ordinance nila bisag sayop. Okay. Iwa may ni reklamo. So dapat na imo question. Silence means yes, and under the constitutional law, ang balaod ang city ordinance is presumed constitutional. Kuway mo question. Iwa may ni question. Pero kung tawon mo na kanang muhatag incentive sa mga magdakopay, unconstitutional na in violation of due process kaya naman mas hatagan nila kabugaton ang sayop kaysa way sayop para kwarta para makakwarta makakomisyon legally may resibo or makakomisyon illegally kaya naway mga resibo yang kasagarang willful victims ani are those who have less in life kato mga pobre mga driver may una mabiktima di ba nila dakpo ng mga sinaw na auto ang dakpo nila kato mga habal-habal kato mga motor na kaya kayon, muna dakpon. Pero kato mga sinaw na mga sakinan, huwag budakupan nila. So, kalapasan na po sa giingon nga, those who have less in life must have more in law. Yes, muna. Dapat ang balaod ng God should give more protection sa mga kabos. More protection sa mga pobre. Really, more protection sa mga dato. So, in this case, this is anti-poor na balaod. So anti-poor, kaya nga naman, daghatag sila og incentive sa mga abusado or bisag dili abusado na mga enforcer, but ilang gi-encourage ang mga enforcer na mangitag sayop bisag way sayop. So si Baobao driver dili dapat malisang sa disobedience nga kaso. Di maglisang na. Ilang kanang dakop nila mga ahinte na mga agent of a person in authority and I believe kanang ilang gibasihan na ordinansa is unconstitutional and dapat rebihon gina sa city government o butuan. Okay. Sige, magabanggita ang abogado sa city, rebihon niyo na. Ma'am, good morning nimo. Pakipindot lang sa red button, mama. Dayon kini para madungog nimo si Attorney Mark. I-headban na siya. Ako raman tanak, sir. Pangutanak. Sige, padol sa mic. Kaya para madungog. Papulaha ang light. Sige. Pinduta ang red. Padol sa mic. Bira. Sige, nai. Pangalan nimo, nai? Good morning, sir. Attorney. May buntag. May buntag. Ang pangalan ako, si Marlina Pulilio. Okay. Nagpuyo sa Libertad. Bless. Usa problema na eh. Ang problema ko, attorney, kaning among gipuy-an karon nga lote, na foreclose daw na sa bangko. Na foreclose. Unya karon sa 20 years na mo pagpuyo diha. Okay. So, nagpuyo mo diha? Ano nagpuyo mo diha? Insa man mo diha? Nagipuy-an na mo ng project man sa una ni Imelda Marcos. Bliss project, Bliss. Oo, Bliss. Bliss. Purok 6B. Unya ang ni-claim karon mangutana ko karon kanin ilang title daw di ba ni Piki or wa may silyo attorney kuna mo yung mga titulo sample titulo at tulo mahuwa mo kuha mo ana og ng certified true copy sa titulo at tumo sa registry of deeds sa ROD para makuha mo certified true copy para makita ninyo na kanang inyong gawid ang titulo original ba nagdi original para to verify that at tumo sa Registry of Deeds na madasbutuan sa Registry of Deeds mahayo mo certified true copy certified true copy para makita ninyo kung sakto tong titulo na inyong gibasihan para ma-check ma'am kung authentic ba gina or unsa nga klase nga titulo. Sir Bliss project din na ni Marcos ng Bliss day sa mga masa sa unang panahon mao day nga kwan mao day nga gitawag nag Bliss. So may meaning ng bliss, ma'am. Bliss is kalipay, blissful. Blessed. Pero blessing. Blessing nga katong BLE? Oo. Habi na ko BLI.
Ah, okay. Imelda dahin na? Oo. Ano, wa mami kaabila na? Kamu naman? Mga pobre man. Kami di ay. Isa man ko'y dato, ano yatong kaliwat, God? Pastilan, attorney. Salamat, ha? Sumoni, mangayo ka dito sa kuan. Maura to'y akong buhaton, attorney. Maura to. Tanawan niyo kung tanawin yung gawin ng papel. Original ba na or piki ba na? Mahimo certified. Kaya hay man yun, bless day. Uy, akong piki. Unsa uma na mo nga magka-apply may, magka-abil may ane. Tanawan sa na to. Mahimo, dapat kung may sakto yung dokumento. Balik na ka. Kuha mo mga tax declaration. Dakin yung mga proseso, pero kuha sa ninyo kung tinuod ba na yung gawin or dili. Sige. Salamat na, ha? Salamat, attorney. Oh, regards sa taga-bless. Pati haya-haya rin ang mga taga-bless. Delivering luti di ay. Asma may na yung mga libreng luti ron ay? Napa ba? Ala, manggod mi diha, sir. Tungod kang... Marcos? Raha. Raha humabon? Anong salapak nun ba? Al, okay, kini asay tuna? Mm. Ah, okay, okay. Sige, okay na. Nakakuang ko oh. Authorization. Ay, problema na. Ano, nakatarok mi. Okay, sige, kumbati. Attorney. Salamat, attorney. Medyo na taas-taas ang... Oh, napa. Attorney, pwede din makaprinda ang patay na? Pwede ba na, attorney? Kung sense man na, pwede bapit ka ng mga ilok sa patay. Lagi na. Ang patay, di na kapayad o kaso. Yung i-demanda ang patay o ganang criminal case, madismiss ang kaso kaya di na pwede pesohon ang patay. Pero ang patay, na isang exception. Pwede mo pala o kaso ang patay. Ah, o saan ba, attorney? True sa iyang mga kamag-anak. Only in libel cases. Ah, libel. Hmm. Kanang ilabi na if you are to blacken the memory of one dead. Muni provision is wala o da. To blacken the memory of one who is dead. So pwede mo palog kaso ang sa iyong mga kamag-anak. Ang anak, no? Pwede anak, maka-claim og libel, ka-file. Pero muni exception, pero normally pag patay na di naging ka-file o kaso o di na ka-file. Ah, okay. So the right attorney pangitaan gyud nila og violation mga abusado taga LTTMO. So at least no, very enlightening kayong imong legal opinion attorney. Kay mao man yang ginahimo good sa LGBT1, gi-incentivize nila ba ang mga apprehensions? Every time dunay ma-apprehend, dunay incentives ang apprehending personnel. So dapat i-review na. Sulduhan lang nila ng mga traffic enforcer, dili na naman incentives, kay nang incentives antay poor na. Poor na. Anti-poor. So, kaya naman, ang sakay madakpan, magunan ang kasama ka, balikan na nagsakay mga karay na motor, mga tricycle, mga init kayo, aircon, kato mga sinaw na sakay na, di ba nadakpon? So, anti-poor siya. So, onya, I think i-review gina sa City Hall. Ang tendency, attorney, ma-obsess ang enforcer sa insentibo. Monang, bahalag okay ra ang violation, pangitaan yun para ma-penalize lang, no? Pangitaan yung violation na. So, anti-poor siya. So, subject sa abuso. Siya. Sabi si Abu, money gamiton. Pero ang pagbangga, kung gituyo tong pagbangga, wala gyud. Kuha na, ni sobra gyud to. Sobra man ang itawag pag ni-exceed, di-exceed ka sa imong authority or choice or discretion, ang tawag na abusado ka na government employee. But the traffic enforcers dili maka-claim og disobedience kay they are not person in authority but only agent. Agent of a person in authority. Di ba na siya synonymous, attorney? Agent and person of authority, di ba parehar na? Lahi na siya ang agent. Because i-transfer man mo imong pagka sa imong authority, murag imong gipasa ba? Sa imong mga tao. Agent of a person in authority, ang imong authority, gikan. Dili gikan sa balaod. But gikan sa mayor? Dili gikan sa mayor na naghatag authority nimo. Very good, no? Explanation, maroon na. Ang sa mayor, gikan gid sa balaod na, konstitusyon yun na. Gikan sa local government. Local government code, which is balaod. But, ang mga agent, ilang gikuha, ilang gahom, sa mayor. Sa mayor. So, but pasabot kayo, gikuha ba sila, gihatagan sila gahom sa mayor, pwede sa tanggalon sa mayor. Aha, okay. Sige, salamat kayo sa maong klaro pa sa baos butong na explanation ni mo, Attorney Mark Tolentino. Salamat kayo, Attorney, ha? Wala tayo oras, Attorney. Mo mensahe na lang. Salamat sa marami kaya itong isulti. Opinion na natin. Opinion, gisgutan, why personalan? Kung why ayigo, personalan eh. Alam mo kinabuhi. Basta ako, balaod itong gisgutan. And for more legal advice, please call me sa mobile number na ito, 0917-329-5353, 0968-881-1912. Please also follow me sa Facebook page na ito, sa facebook.com/MarkTolentinoLaw, youtube.com/MarkTolentinoLawBlog, and rumble.com/user
/PinoyLegalMinds and sa TikTok. Pakitaan lang, Kuya Mark Tolentino. Monetize naman siguro, Katron eh. Ano, ay ginagmay. Salamat kay Attorney Mark Tolentino. Happy Saturday, happy weekend, Attorney Mark. Happy everyday sa labanis at mga silingan, mga amigo sa Butuan o sa Agusan. Bayong adlaw, kaninyong tanan. Thank you. Straight yan ang gusto ko. So, rindot ning programahan. Ang marang ma-educate sa ta. Kay kining, di kita abogado. Huwag kita ikabang kaagan sa balaod. Ang ato ang pagpaminaw lang sa mga legal opinion. Ini legal opinion mo ito ni Attorney Mark. Og ako personally, uyon ko anang iyang legal opinion. Nga ang ordinansa sa Butuan nga maghatag in